guys, kain na tayo guys. Kailangan siya guys sa this dito. Thank you God for the food. Hello guys, kain tayo guys. Last ko to guys. Dito kumain sa ano guys, sa kwarto kasi ako lang mag-isa. That's it guys, for my lunch. Kinamot ko guys, nag-wash ako sa kuhan. Ano ba? Broccoli. Sorry.